Camera check. Oh my gosh. Ganun lang pala. Yay! This is it. Hey Munchkins! Welcome to my Ash Ventures! Hey, hey! Hello! Welcome back to my Ash Ventures sa mga dati pong subscribers. Thank you so much for watching me and I hope hindi kayo magsawa. Yes! And for those who are bago lang sa channel ko, sa mga napadaan lang, please stay and please like and subscribe to my channel. Here's my channel. Please like, share, and subscribe to my Ash Ventures. For our video, sa ating video for today is unboxing. Yes, unboxing this two. No, this is 3 actually. Ito ay mga siguro kailangan, pwedeng sabihing essential na dahil nag-vlog na ako ngayon, but kasi talagang napilit na push ako na bumili nito because on Friday it's my Munchkin Mateo, Kuya Mateo's birthday. So meron kaming play date and kailangan ko to. You will see later kung bakit sinabing kailangan ko to. Well, dati ko pa naman siya gustong bilhin, but hindi lang ako napupush. So, ngayon nagkaroon ako ng dahilan, kunwari si Mateo, pero gusto ko talaga siya. And I think kailangan ko rin talaga siya. So, let's start! And this, dun, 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 dun. Gusto ko talaga itong bilhin. Oh my God. Osmo! So this is Dji Osmo Mobile 3. Yes. I finally got one. Look at this. Yeah, so sobrang maganda to kapag action yung video na gagawin mo or pag solo, lagi kasi ako yung mga travel ko, mostly solo ako, so kailangan ko talaga ng tripod, tapos gumagalaw ka, naglalakad ka. Parang kailangan ko to. So, later na to. And baka kung hahatiin ko ba tong video na to o isa na lang. Sige. And so, this is it. This is really it. Oh, shit. Ito talagang gusto ko i-unboxing. Ano natin ito? Oh my gosh. I'm so happy. Siyempre, saan pa natin bubutasan? Ayoko kasi nasira yung box eh. Sorry na, ha? Sorry na, ang tagal ko. Okay. Actually, sabi ko, i-gift ko to sa sarili ko sa birthday ko. Kasi matagal pa yung birthday ko. And I really needed it na. Lagi kami may layas. So, laging magulo ang video namin. Pagka
gumagalaw, ganyan. Kasi ito maganda siya for stabilization. That's why, sabi ko kanina, I need it sa Friday, sa playdate. Kasi playdate nga yun. Tapos kasama ko mga bata, Bessie. Ang lilikot nun. At di talagang magtatatakbo ako. Yung last birthday ni Mateo, is it last year? We were also out sa ano nga yun, yung playground, yung parang mga, nakalimutan ko yung pangalan. Ay, Diyos ko, ang lilikot nila, Bez. Ito na siya. Okay. Next time na yung kwento ko. Ito na siya. Okay. God. Okay. So, let's start with this box. Okay. I hope na maayos. Baka kasi dito hindi, hindi, kompleto naman. Parang hindi kita lahat eh. I'm so scared. Sayang ang aking unboxing na. I cannot do it again. Unboxing is only done once. Okay, yan. So, this is the charger. Open ba ito? Okay. No-open pa pala ang kabila. And I see. Yan. Ayan. Marunong. Sorry, first time. Okay. And okay. So, now so later we'll check this manual. The first one is ano bang okay, storage pouch. So, yung kanina dito, storage pouch yun. Yan. Nga, no, pouch nga, no, ba't ko naisip? Okay. So, storage pouch, kung gusto mo, ang lagayan mo ng mga things. Yan. Yan. Kung ayaw mo sigurong gamitin ito. Kasi parang ito meron siyang hard case eh. And this is the tripod. Yeah? Osmo grip tripod. Ayan. Kung solo ka, gusto mo siya ilapag. Ayan, siya itayo ng ganyan. Ayan. Okay, let's put it there. And this, nanood ako ng video review. Ito yung inilalagay dun sa clip ng phone. Kung maliit yung phone mo at hindi siya abot. So, pang pasikip siya. And then, the charger. This is the charger. This is wrist strip. Ayan. Para maano mo siya dito. Okay. Okay, let's go with this. So excited to see him. My new baby. Oh my god. So it comes with this hard case, which is so cool. And I like the color. Diba? Hindi madumihin. So let's open it. Dun, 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 dun. Alam mo naman, hindi pa nakikita, no? Ayan na nga itsura niya. Pero ako kasi first time. Mauna pa kayo makita siya. Yan! Ito na siya, guys! Ay! I don't know kung na-OA yan kayo sa akin. No? Kasi medyo pricey kasi yung Osmo eh. Kilala kasi siyang brand and for me to buy this na wala lang. I'm not bragging, no? Sale to. Sale to. Hindi to yung bagong ano. Kasi may bago na sila yung 4. So, sale na to. I won't gonna say it. Ah, shit. I don't know how to open it yet. But, I think there's something here to click.
We have to check, no? Mahirap na. Makasira tayo, bez. So, let's see how to open. Chinese. Kailangan natin manood kung paano. Oh my gosh. Ganun lang pala. So, sobrang takot ko. Hindi ko talaga siya. Sobrang takot ko kasi. Diba? And then, dito maglagay yung phone. Tapos, nakataas siya. Diba? So, hindi pa rin tatama. Ito, paano natin ito gagalawin? Ayan. And, how to get this. Right. Ayan siya. So, I think, kailangan ko muna siyang pag-aralan. Ayan, ito. Ayan. Kung tama ba? Ay, my gosh. Ito pala may instruction, oh. Ang syunga ko lang, press and hold the record button, trigger, and M button simultaneously for 1 second to forget the Bluetooth devices. So, ito na siya. I'm gonna get this phone para makita natin paano siya ilagay. Ang tsaka ng aking unboxing. Ganun pala mag-unboxing. Ba't mo alam, bes? Tapos ito, open siya dito. Ito, this is for this. Ayan. Saka kung gusto mong mag-solo, lalo pag single ka, this is a must. A must for single like me. Charot. Ayan, ganda. Oh. Like this. So, it should be like this. Ayan. Ayan, pero hindi pa kasi siya naka-on. Kaya siguro hindi pa siya... May battery kaya. Let's try to on. I'm not sure kung may battery. So, download ko na yung DJI Mimo app na DJI Mimo app na download daw natin so we can try this. Alam mo, it's so lightweight para sa babae. Okay siya sa babae kasi magaan. Plus yung phone mo magaan lang din naman. Diba? So I think okay siya para sa light. And compact siya, diba? Madali siyang ilagay sa luggage, sa bag. So, maliit ang bag mo. Kahit nakabackpack ka lang maliit. Kasya, go na yan, bes. Medyo matagal siya, ha? So, while we are waiting, let's try to charge it, no? So, ang charger niya is Type-C? Yes, Type-C. Try kong open. Ayan, nag-on siya. So, may battery siya, I think, para sa... And sabi, pagka yung nag-yellow na yung last dot, it means on na siya. So,
So, let's see kung paano. Ang tagal niya, oh. Usually, ang bilis kong maka-download ng apps. Ba't ito ang tagal? Why? Nakita niyo yung time? It's 11 PM already here. And ako nag-unbox pa. Kasi nga, I don't have time na. Since today is Tuesday. Yeah, Tuesday. So, Thursday nandun na ako kala Mateo. And tomorrow mag-aayos ako ng mga capes and pa-games. Kaya, this is the only time. Buti nga dumating to. Actually, in-order ko siya 27 nung Sunday lang. And then, nagka-problema. Tapos, in-order ko siya ulit kahapon. And, 28. Yeah, kahapon. And, dumating siya ngayon. Tama ba? Hindi, 2 days 2 days delivery. So, today is 29. 26 ako nag-order ng gabi. Tapos, nung 27 ng morning, cancel siya kasi may problema dun sa payment ko. So, nila-order ko siya and ng 27 ng afternoon. So, nandito na siya agad. See? Buti na lang hindi siya na-delay pa ng isang araw. So, ayan. Open na. So, kailangan kasi siyang i-download para ma-try natin siya. Okay. Tapos, after that, dapat pinasa ko na. I think i-connect mo siya. Ayan, device connection. Pair. So, look. It's green na. Nag-green siya, yellow siya kanina eh. Okay, may sinasabi siyang gawin ko daw. Paano ba yung dapat ito? Tilt. Ayan. Hindi ko pa siya pantay. Kailangan ko siguro siya i-charge. Nagkano kaya ito sa let's see. Ooh! Chinarge ko lang. Ayan na. Okay na siya. Ayan na. Bessie! Okay. Okay, so this is the panning. Ayan yung panning niya. How to make it... Oh, ay, nakikita niyo ang aking And then, I wanted to make it landscape. How to change it to landscape. Let's see. Paano from here. Oh. So this double click yung this the double click lang siya. Ayan, malilipat na siya sa portrait to landscape. And ito ipapan. Ay. Yan. Yan ang maganda dito yung yung susundan kanya yung pag gumagalaw, diba? Yung motion sensor na tinatawag nila. But I think I'm gonna try that later. Ayan. This is me.
So, let's record. Ayan. So, yan. So, this is, I'm using na the phone, the mobile Osmo mobile DJI 3, which is in combo means ayun, may mga kasama siyang etong mga to. I think ang wala dun sa pag hindi combo, binili yung tripod. I think wala yung tripod. And ano pa ba yung nakita ko? Parang this ata, wala rin ata to sa combo. Yes, so yun. Makikita nyo dito sa box. Ito yung included sa combo. So meaning, wala to dun sa hindi combo. Eh di sayang naman. Parang, pag bumili ka pa extra na ito, parang mas mahal yata. Kaya ito ka na sa combo, diba? So, I think that's it for my unboxing. And I will be back later para sa more information. Yung alam ko na, no? Kung paano siya gamitin and yung advantages and disadvantages siguro, and quality. I think it's quality. It's a good brand. And also yung aking dalawang binili. So, tatry din natin yan next time. Sa pagkakataong alam ko na, para mas maibigay ko ang tamang impormasyon. Tagalog. So, yeah. I guess that's it for today's video. Thank you so much for watching. See you on my next Ash Ventures. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye. Ayan, natapos na tayo. Finally. Sana maganda na ano natin. Let's see. Ano kaya yung ano nito? Ganyan. Ito. I think we need to stop. And then I can just gesture and shoot, yes.